Mahigit 100 frontliners sa Dagupan City negatibo sa COVID-19. Naritong report. Mahigit 150 frontliners sa Dagupan City ang nagnegatibo sa COVID-19. Base ito sa resulta ng sinagawang swab test o RT-PCR test ng lokal na pamahalaan. Yung 157, negative naman lahat yung result nila. So very thankful kami na ganun yung result. Lumalaban pa rin. Kabilang sa mga sumailalim sa swab test ang mga miyembro ng pulisya, POSO, Anti-Hawking, CDRRMO at iba pang frontliners. Bahagi ito ng programa ng city government upang mabilis na matukoy kung paano kumakalat ang virus at mapigilan ang pagkalat nito. Those people na nakikita namin na frequently na-expose sa community or sa tao at sila din yung mga nagpupunta sa mga nagjo-duty sa quarantine facility. 6,000 katao nang sumailalim sa expanded COVID-19 test mula noong Marso. Samantala, negatibo rin ang ilan sa mga nakasalamuhan ng COVID-19 patients sa lungsod. Patuloy ang paalala ng health authority sa publiko na sumunod sa safety protocols. Dapat din sa community na sasalubong din. These are very deadly. Because as I have said, they are capable of transmitting the virus to other people. Lalo na pag hindi nakamas. Kasama si Jing Dakanay, King Guevara. Balitang Amyanan.